Sawa ka na ba laging ganito? Napapagod ka na ba sa ganitong sistema? Lagi ka bang kapos? Sa bidyong ito, tatalakayin natin ngayon bakit marami sa atin kakasweldo lang ubos na. Hello everyone, I'm Jeremy Tolentino, Financial Educator of IMG. Kung hindi ka pa nakakasubscribe, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi ka updated. Naitanong mo na ba minsan sa iyong sarili, nasaan na ang sweldo ko? Bakit ubos na agad? Kasi kung oo, marahil kailangan mong paalalahanan ang sarili mo para makaiwas ka uli sa ganitong problema. Bakit nga ba nangyayari sa'yo yan? Hindi mo pwedeng irason na breadwinner ka o ikaw lang ang halos lahat gumagastos para sa bahay nyo o ikaw kasi lahat nagbabayad ng bills at kung ano-ano pa. Kasi hanggat determinado ka, pwede mong hanapan ng paraan ang lahat. Sabi nga, kung gusto may paraan, kung ayaw palagi meron dahilan. Number 1, walang plano. Kaya marami sa atin nauubos agad ang perang pinaghirapan dahil walang plano. Marami kasi sa atin pagkasweldo, hindi nila inaalam kung saan nila ilalaan ang kanilang sweldo. Kung hindi ka magpaplano, kung may magyaya sa'yo, kumain sa labas, dito lang mapupunta ang sweldo mo sa mga bagay na hindi mo naman kailangan. Kailangan natin magplano ng mabuti para hindi agad maubos ang perang pinaghirapan mo. Para kahit matagal pa ang sweldo mo, kampante ka dahil nakapagplano ka na agad. Number 2, hindi nagbabudget. Ito pa ang isang dahilan kung bakit ubos agad ang sweldo, dahil hindi nagbabudget. Kung isa ka dito, walang budget list, mahihirapan ka matrack ang mga expenses mo, kung saan napupunta ang sweldo mo, at kung lumalagpas ka na sa budget mo. Kailangan natin magkaroon ng budget list para malaman mo saan-saan napupunta ang sweldo mo. For example, rent, kuryente, water bill, transpo, allowance, food, savings. Kailangan mo i-identify kung magkano ba ang nilalagay mo sa mga ito at kung nakakapag-save ka pa ba. Sa una, matrabaho lang ang pagkakaroon ng budget list. Pero pag matagal mo na itong ginagawa, magiging hobby mo na rin ito at para rin hindi na agad maubos ang sweldo mo. Number 3, walang ipon. Kung nagtataka ka kung bakit nauubos ang sweldo mo dahil hindi ka nag-iipon para sa sarili mo. Kasi pagdating ng sweldo, nagkakayayaan na ang mga katrabaho mo magsaya o kaya't inaantay mo mag-big sale ang mga online shopping hanggang maubos ang sahod mo na hindi ka na nakakapagtira sa sarili. Matuto mag-ipon, baguhin mo ang formula mo sa pag-iipon. Kung dati, ganito ang formula ng karamihan. Sahod minus gastos equals ipon. Kung ito ang susundin mo, hindi ka makakapag-ipon. Paano kung walang matira? Sasabihin mo na lang, next month na lang ako mag-iipon. Baliktarin natin ang formula. Dapat, sahod minus ipon equals gastos. At least 20% galing sa iyong sweldo ang iyong itatabi as ipon at bahala ka na sa 80% na natitira kung uubusin mong gastusin. Pero pwede mo ring taasan ang percentage ng iyong ipon depende sa iyo. Number 4, ang daming utang. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nagtataka ka kung bakit madaling maubos agad ang sweldo mo. Iwasang mangutang para mas tustusan ang iyong kagustuhan. Wag na wag kang mangungutang dahil gusto mo lang at pambili mo ng mga luho mo o para makasabay ka sa trend or pangsamantalang uso ng barkada. Number 5, they lack financial education. Kaya maraming mahihirap dahil walang alam sa pinansyal o hindi marunong humawak ng pera. Kaya laging ubos agad ang sweldo. Sa ganitong paraan, dapat inaalam na natin ang patungkol sa kaperahan. At dito dapat nag-i-start ka na mag-invest or ang pagkasunod-sunod ng financial foundation. Ang pagbibuild ng financial foundation, ground to up. Una, dapat may long-term healthcare ka para kung may mangyari man sa'yo, biglaan, may pambayad ka sa hospital bill mo. Napakaganda na meron ang bawat isa sa atin nito. Kung isa kang employee at may HMO ka sa company, mas okay. Pero kung wala ka na sa company, stop na rin ang benefits mo. Dapat ngayon pa lang magkaroon ka na ng long-term healthcare para pagtanda mo may magagamit ka pa rin. Pangalawa, protection o mas tinatawag na life insurance. Kung may anak ka na umaasa sa'yo, kung isa kang breadwinner, dapat meron ka rin ito para kung sakaling may mangyari man sa'yo, may maiiwan ka sa family mo. Pangatlo, eliminate debt. Napaka-importante na mabawasan o maging debt-free ka para magaan ang pasok ng pera sa'yo. At dapat dito, dinidisiplina mo na ang sarili mo pagdating sa utang. Pang-apat, emergency fund. Dapat nag-iipon ka na rin ng pang-emergency fund mo. Para kung may mangyari man sa'yo, na biglaan, prepare ka sa ganitong pangyayari. Napaka-importante sa atin ito para mas matibay ang pundasyon natin sa financial at para na rin maiwasan mo ang mangutang sa panahon na may emergency. Panglima, investment. Marami sa atin inuuna ang pagkakaroon na investment na walang healthcare. Paano kung may mangyari sa'yo? Saan ka kukuha ng fund sa investment? Kahit nalugi ang investment, mapipilitan kang withdrawin ang fund mo doon. Dapat alam natin kung ano-ano ba ang pagkasunod-sunod ng pagbibuild ng financial foundation natin. To know more about solid financial foundation, just click the link below. Let's recap. Number 1, walang plano. Number 2, hindi nagbabudget. Number 3, walang ipon. Number 4, ang daming utang. Number 5, they lack financial education. Financial independence is not a dream, it's a decision. Take action, secure your future now. Thank you for watching guys. Please subscribe and support my vlog. Bye!